So yun, what's up mga buddy? Ray Ronel Vlogs nga pala. Today is my day. Dahil birthday ko ngayon, meron tayong isang followers na tinupad natin yung kanyang birthday wish nung nakaraang linggo. So, thank you po Tito Ray Ronel sa inyong early gift na badminton. Ayan po siya. At salamat nga rin po pala sa kaklase kong si Kenshin tsaka si Bren na nag-abot po sa akin nito. Wala mo na. At huwag nyo naman supportahan nyo po ang kanyang page, YouTube page and Facebook page. Ray Ronel Vlogs po ang kanyang pangalan sa FB at YouTube. Ito po yung kanyang binigay. Bye po. Salamat.